Pangulong Duterte kinumpirma na tatakbo siya sa pagka-vice presidente sa eleksyon 2022. Pero aatras daw kung tatakbong presidente ang anak niya na si Davao Mayor Sara Duterte. Ang mensahe naman ni Mayor Duterte sa kanyang ama, huwag siyang idamay sa usapan. Pondo para sa Special Risk Allowance sa mga healthcare worker inilabas na ng Department of Budget and Management. Pero may ilan pa rin nagsasabing kulang pa rin ito. Sa lungsod ng Zamboanga, miyembro ng LGBT plus community, walang awang sinipa at hinabol pa ng ilang menor de edad. Batang ginawang tirahan ng lumang bus sa Camarines Sur, pumukaw sa puso ng ilan. Sa Cebu, nakakabusog na advokasya ng isang kainan, hinangaan. At ano-ano kaya ang dapat nabagan sa nalalapit na tapatan ni Alice Dixon at Andrea Torres sa Legal Wives? Ihaharap mo sa akin yung first wife mo. Why? Mula sa GMA Network Center, ito ang 24 Oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Mismong si Pangulong Duterte na ang nag-anunsyo sa kanyang Talk to the People kagabi na tatakbo siya bilang vice-presidente sa eleksyon 2022. Pero ayon sa ilang miyembro ng gabinete, edited at hindi isinama sa umereng talumpati ang binitawang kondisyon sa pagtakbo. Ayon sa kanila, kakandidato lang daw ang presidente kung hindi tatakbo ang kanyang anak na si Davao City Mayor Sara Duterte. Nakatutok si Ivan Mayrina. Kahapon, mga kaalyado ni Pangulong Duterte ang nagsabing tinanggap na ng Pangulo ang pangihimok ng kanyang partidong PDP Laban na tumakbo siya bilang vice-presidente sa eleksyon 2022. Kinagabihan, bago matapos ang kanyang pre-recorded na Talk to the People, ito ang umereng sinabi ng Pangulo. Gusto talaga ninyo? O sige. Tatakbo ako ng vice-presidente. Then I will continue the crusade. I'm worried about the drugs, insurgency. Well, number one is insurgency, then criminality, drugs. I may not have the power to give the direction or guidance, but I can always express my views in public for whatever it may be worth in the coming days. Pero ngayong umaga, may isang source na nagsabi sa GMA News, edited o may hindi raw isinama sa mga ipinalabas sa pahayag ng Pangulo kagabi sa telebisyon tungkol sa kanyang pagtakbo. Nasa Talk to the People kagabi si Defense Secretary Delfin Lorenzana at ikinuwento niya ang kanyang narinig. Sabi niya, once na tumakbo si Sara, out na kami ni 600 Bongkos. Ibig sabihin, pag hindi tatakbo si Mayor Sara, tatakbo sila. Pag tumakbo na si Mayor Sara Duterte, withdraw silang dalawa kasi sabi niya ay kung tatakbo si Inday ng sabi niya na tawag nito pagka-presidente, ay siya yung maninili ng kanyang mga busy. Yun ang words na narinig ko kagabi. Tinanggal ako. Kinumpirma rin ito ni Presidential Spokesperson Harry Roque, nakasama rin ng Pangulo sa Talk to the People kagabi. To be more exact, ang sabi niya, kung tatakbo si Mayor Sara, Bong is out. Ako naman, dahil sa delikadeza, hindi po pwedeng dalawang Duterte ang tatakbo. So if Sara runs, then she will have to choose her own vice president. Yan po ang mga binitawang salita kahapon ng ating presidente. May tanong lang po si Ivan Mayrina ng GMA News. Bakit daw po na-edit out ang pahayag na yon? Wala po akong kinalaman dyan. Pakitanong po dyan po sa RTVM at saka sa PTV4 dahil PCOO po sila. Wala pang tugon ng PCOO at ang RTVM dito. Sabi naman ni Senador Bongo, kung ano man daw ang maging desisyon ng mga Duterte, susuportahan niya ito. I am still not interested in running for president. As I have said before, if Mayor Sara runs, I will support her. Umpisa pa lang, sinabi ko na kung ano ang magiging desisyon ng mga Duterte, ay suportado ko ito. Sa ngayon, antayin na lang natin ang kanilang pinal na desisyon. Ivan Mayrina, nakatutok, 24 Oras.
Sinagot ni Davao City Mayor Sara Duterte ang kondisyon ng kanyang ama sa pagtakbo sa 2022. Anya, huwag na raw siyang gawing rason kung itutuloy o hindi ang tambalang Go Duterte sa eleksyon. Yan ang tinutukan ni Ian Cruz. Paghingi ng paumanhin sa ina ang bunga ni Davao City Mayor Sara Duterte nang maglabas ng pahayag kaugnay sa tambalan ni Senador Bongo at amang si Pangulong Duterte sa eleksyon 2022. Hiniling din niya sa taong bayan na tingnan ang kanyang pahayag mula sa pananaw ng isang politiko at wala ng iba pa. Sabi ng alkalde, kamakailan daw ay personal na kinumpirma sa kanya ng Pangulo na tatakbo ito bilang vice-presidente at katambal si Senador Go bilang presidente. Sabi ng presidential daughter, hindi raw naging kaaya-aya ang pangyayari. Iniwanan daw siya ng 2 sulat na inendorso mismo ni Pangulong Duterte para sa kanyang konsiderasyon. Isa raw sa mga ito, pinapaliwanag kung bakit dapat niyang i-endorso ang Go Duterte tandem. Ang isa naman ay suhestyon na gawin niyang vice-presidente si Senador Go. Ang suhestyon niya sa ama at kay Senador Go, aminin na sa publiko ang kanilang desisyon na tumakbo bilang tandem. Kung kaya raw nila itong kumpirmahin ng pribado, wala raw siya nakikitang dahilan para hindi maging matapat tungkol dito sa publiko. Dapat daw ipakita ng Go Duterte tandem sa mga tao kung ano ang maiaalok nila sa bansa at kung paano nila matutulungan ang mga kapwa Pilipino. Magalang daw niyang ipinapayo sa dalawa na tigilan na ang pag-uusap tungkol sa kanya at ang paggamit umano sa kanya bilang rason kung tatakbo sila o hindi. Bumuelta rin siya sa mga lider ng Pacquiao faction ng PDP laban na sina Senador Coco Pimentel at Ronald Monsayak. Dapat daw, tigilan ng dalawa ang paninisi sa kanya saan niya ay kaawa-awang estado ng kanilang partido. Hindi niya raw kasalanan kung wala umano sa kanilang lider na karapat-dapat na irespeto ng mayorya. Huwag raw siyang sisihin sa anyay sitcom na kinasadlakan ng kanilang partido. Hindi rin daw siya yung tipo ng tao na last 2 minutes. Nag-iisip daw siya, nag-oorganisa at nagpapatupad ng nararapat. Sa ngayon, ayaw raw niyang maging political punching bag para sa isa umanong magulong partido. Sinusubukan pa ng GMA News na makuha ang panig ng Pangulo at ni Senador Go, pati nina Pimentel at Monsayak. Ian Cruz, Nakatuto, 24 Oras. Naibigay na ng Department of Health sa mga ospital ang mahigit 300 milyong pisong pondo para sa special risk allowance sa mga healthcare worker. Pero nakukulangan ng ilan ng mga medical frontliner dyan. Yan ang tinutukan ni Maki Pulido. 311 million pesos ang nirelease na pondo ng DBM sa Department of Health para sa special risk allowance ng nasa 20,000 health workers sa bansa. The amount under Bayanihan 2 has actually reverted, but we were able to finance the SRA for the 20,000 healthcare workers whose claims have not been paid under the Bayanihan 2 law, and we released it today, and DOH will be downloading it, I would assume, starting this afternoon. It's already been released, I am told. So we will already download this to the regions and to the hospitals. Kung sino makakatanggap, depende sa listang isinumite ng mga ospital. May mga ospital na sumunod sa DOH guidelines na tanging mga may direct contact lang sa COVID patient award ang tatanggap ng SRA. Meron ding isinumite ang pangalan ng lahat ng health workers dahil, sabi ng kanilang health workers, basta nasa ospital sila, exposed sila sa COVID. DOH na mag-determine kung talaga bang bibigyan nila ng full o bibigyan nila siguro ng partial yung iba. Depende sa kanilang determination. Sa Department of Health din, dapat nagkaroon ng concrete and strict guidelines to follow. Hindi nila sana hinayaan na yung batas i-interpret ng hospital. Hindi raw sapat na SRA lang ang ibigay kaya nagprotesta ang ilang health workers ng Jose Reyes Memorial Medical Center. Paano na raw ang ipinangakong 38,000 pesos para sa meals, accommodation and transportation allowance mula December 2020 hanggang June 2021? At paano na ang 3,000 pesos kada buwang active duty hazard pay sa parehong panahon? Hindi po nila kasi binabayaran ang lahat kasi kaya nga dismayado yung mga health workers. Bakit SRA lang? Ang dami niyong utang. Sabi ng DBM, depende na yan kung may sobrang
sobrang pondo ang DOH dahil hanggang nung December 2020 lang ang allocated funds para dyan. Kaya mga health worker tuloy raw ang kilos protesta sa September 1. Di pa masabi kung ilan ang lalahok at gaano ito katagal. Pero may mga mag-walkout daw ng ilang oras para igiit ang tamang kompensasyon para sa mga healthcare worker. Wala pang bagong pahayag ang DOH pero dati na nilang sinabi na nakikipagtulungan na sila sa iba pang mga ahensya at LGU para madaliin ang pagbibigay ng benepisyo ng mga health worker. Maki Pulido, Nakatutok, 24 Oras. Bahagyang tumaas muli ang bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 ngayong araw. 13,573 po yan, kaya umabot na sa 1,883,088 ang lahat ng mga tinamaan ng sakit sa bansa. 6.7% o katumbas ng 125,378 sa mga yan ay aktibong kaso. 91.6% naman ang mga gumaling matapos madagdagan ng 15,820 new recoveries. Habang nasa 1.73% ang COVID deaths matapos makapagtala ng 228 na mga bagong nasawi ngayong araw. Ayon pa sa DOH, 7 laboratorio ang hindi nakapagsumite ng kanilang datos. Ito ang kalagayan ng nasa 300 mga pasahero na 4 na araw ng stranded sa pantalan ng Pio Duran sa probinsya ng Albay. Ang mga pasahero ay hindi pinayagan na makapagbiyahe patungong Masbate dahil sa ipinapatupad na no vaccination, no entry policy ng lalawigan. Parang awa nyo na po. Wala na po kaming masabi. Awa na lang po ang hinihiling namin para sa amin dito lahat. Yung kapitan po namin, tumawag na po, paulit-ulit na po, inakipag-away na po nga dito. Maging ang MDRRMO ng Pio Duran, hiniling na matulungan ng makauwi sa Masbate ang mga na-stranded. Kaya nga lang po, ang problema, dapat pag ang isang probinsya, lalawigan, ay may isang pulisiya na apektado ang isang probinsya, dapat pag-usapan sa level ng reyon. Maging ang OCD Bicol ay nakikipag-ugnayan na din sa DSWD upang mabigyan ng supply ng pagkain ng mga na-stranded, lalo pat hindi pa sigurado kung hanggang kailan sila mananatili sa pantalan. Sa ngayon, patuloy pa din namin kinukunan ng pahayag si Masbate Governor Antonio Co kaugnay ng ipinapatupad na no vaccination, no entry policy ng probinsya. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Charmer Hilas, Nakatutok, 24 Oras. Mahigit 3 milyong piso ang natangay ng isang lalaki mula sa isang OFW na ipinagkatiwala sa kanya ang mga negosyo at ari-arian. Ang suspect, naubos pa ang mga ninakaw na pera sa online sabong. Nakatutok si John Consulta, exclusive. Sorry po sa lahat ng ginawa ko, hindi ko na po ulit. Hindi na po maluloko man ng tao. Hindi na po. Abot langit ang paghingi ng tawad ng suspect na si Joselson Poco matapos mahuli sa traffic operation ng NBI Anti-Fraud Division. Ayon sa NBI, pinagkatiwalaan ng biktimang OFW ang suspect sa kanyang mga negosyo at ari-arian, pati na ang pagbili sa mga ari-arian na nirekomenda ng suspect. Pero nang hindi maibigay ng suspect sa biktima ang hard copy ng mga titulo ng bagong billing properties, nagsimula na siyang magduda. Napunan niya itong mga TCT numbers doon sa supposedly bagong titulo nung nabiling property ay kaparehas ng mga title numbers, TCT numbers, ng mga iba pa niyang property located in the north. Naglaho na parang bula ang 3.5 million pesos ng biktima at naibenta rin ang iba niyang properties nang hindi niya nalalaman sa pamamagitan ng mga pinaking pirma at dokumento. Naghanap lang ako sir sa FB. Tapos may sumagot naman sir na kayang gawin sir. Tapos sinend ko lang din dun sir yung picture. Pang pinanggayahan ko nun sir yung title ng townhouse ng Camellia sir. Nang tanungin ng suspect kung saan napunta ang pera, yung unang lockdown sir, doon ako natuto. Yung mag-online sir. Yung isabong sir, yung talpa. Okay. Magkano ba kaya mo? Sir, minsan nasa 5, minsan nasa 10. Hindi na raw niya na-monitor na sobrang laki na pala ng nagagastos niya sa online sabong. Pati yung pera ng matanda na dapat mabibili ng property as well as other properties na pinanghahawakan niya, inaisan la at naibenta na. sinampahan na ng reklamong falsification of public documents, estafa at paglabag sa Cybercrime Prevention Act ang suspect. John Consulta, Nakatutok, 24 Oras.
Iminungkahi ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion ang pagkakaroon ng tinatawag na bakuna bubble. Sa bakuna bubble, yung mga bakunado lang po ang papayagang makapasok sa mga mall at restaurant. Yan ang tinutukan ni Victoria Tula. Dahil masyado na raw magdurusa ang ekonomiya sa paulit-ulit na lockdown sa Metro Manila, may mungkahi ang grupo ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion ang pagkakaroon ng bakuna bubble. Sa ilalim nito, mga bakunado lang ang papayagang makapasok sa business establishments gaya ng malls at restaurants. Maaari pa rin naman daw pumasok ang mga hindi bakunado basta't makapagpakita sila ng negative result ng RT-PCR test o kaya antigen test. What we're trying to do is protect the unvaccinated. And hopefully it will be an incentive for those who don't want to take the vaccine to take the vaccine. Ayon pa kay Concepcion, sa bakuna bubble, titiyakin na bakunado na ang mga kasama sa bahay, ang mga makakasalamuha sa transportasyon at sa trabaho. The homes have their own bubble. The family are vaccinated. So when they go to their workplaces, the workplace is also a bubble. In transportation, yan rin ang balak natin gawin with Secretary Tugade. Eventually, they will look into how they can provide buses for vaccinated and buses for unvaccinated. Pero bagamat magandang ideya raw ito, sabi ni Justice Secretary Menardo Guevara, posibleng questioning ito dahil sa paglabag sa Equal Protection Clause. Dapat daw isulong lang ito kung majority ng populasyon ang fully vaccinated na. Si MMDA Chairman Benhur Abalos, suportado ang bakuna bubble. It's a very good idea. Let's be flexible. Let's have a flexible policy. What does flexibility means? As long as we reach a level of 15, kaya po nagmamadali kami sa Metro Manila vaccinating everyone eh. Because what if we reach the level of 50, 60, 70, up to what level would you say that we could now play with the bubble of what Job is saying? Sabi ni Abalos, sa ngayon, 43.75% na ng target na populasyon sa NCR ang fully vaccinated na. Sa katapusan ng buwan o sa unang linggo ng Setyembre, inaasahan ni Abalos na maaabot ang 50% population protection. Victoria Tulad, nakatutok, 24 Oras. Good evening mga kapuso! August is almost over pero di pa tapos ang birthday celebration ng Kapuso Royal Couple na sina Ding Dong Dantes at Marian Rivera. This time, nakabonding pa nila ang mga kapuso abroad at may pa-surprise pa si Dong Yan. Makichika kay Larson Tiago. Daming pasabog! Grabe! Nasurpresa ang mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera sa inihandog sa kanilang pagbati ng mga kaibigan sa ginawang fancon ng GMA Pinoy TV. Ang alam ni Dong at Yan, makikipagkwentuhan lang sila sa kanilang fans, katulad ng ilang fancon. Pero laking gulat nila na may mga pagbati mula sa mga kaibigang tulad ni Glyza De Castro, Gardo Versosa, Direk Dominic Zapata, Carlo Gonzalez, Arthur Solinap, at GMA SVP for Entertainment Group, Lilibeth Rasunable. 16 years na ang GMA Pinoy TV, pero dahil sa hinandang programa ngayon, pakiramdam namin parang anniversary namin. Nakakatuwa na nagse-celebrate kami ngayon sabay-sabay, lalong-lalo na birthday month namin ngayon at ito rin ang anniversary ng GMA Pinoy TV. Nakakatuwa nga kasi ang dami titular na parang, oh, ano yan? Ano yan? So nakakatuwa at may mga na-booking, ha? Oh, tsaka nakakakaba rin kung anong Sasabihin. Lalong masaya ang fancon dahil nagsilbing host si comedy queen Ay de las Alas na talaga namang sobrang malapit kina Dingdong at Marian. Sobrang nagpapasalamat kami sa GMA Pinoy TV sa mga pagkakataon na ito kasi sabi nga ni Dong, kung pwede nga lang gawin na araw-araw, bakit hindi para mas mapalapit, mas magkita-kita tayo. Time po really is never enough, lalong-lalo na kapag masaya yung usapan. Ang dami pong pwedeng pag-usapan, lalong-lalo na imagine 16 years. Ngayon ngang nasa bahay lang sina Dong at Yan. Sobrang tutok sila sa kanilang mga anak na sina Zia at Sixto. Pinapanood namin sa online yung mga shows kagaya ng Marimar. So, pinapanood namin kay Zia. So, si Zia parang... Naku-curious siya. Curious siya, manghang-mangha siya. Lalo nung sumasayaw si Marian doon sa dagat na may aso. Kaya ang ending, Mama, can you teach me your steps there? Yeah. So, wala akong choice kundi ituro sa kanya yung mga moves ko sa Marimar. Tapos nagugulat siya, nagsasalita daw yung aso.
Sabi ko si Michael B. yun. Lars Santiago, updated sa showbiz happenings. Susunod! Lalaking nanghalay at nanakot pa raw sa kinakasama ng kanyang anak, arestado. Health Secretary Francisco Duque muling dinipensahan ni Presidente Duterte, pero kung kusa raw magbibitiw ang kalihim, tatanggamin daw ng Pangulo. At ang inaabangan tapatan ng hit kapuso seryeng Legal Wives at iba pang mga balita tututukan natin dito sa 24 Oras. Huwag magpahuli sa fresh and innovative content from GMA News and Public Affairs. Visit the official GMA News YouTube channel and watch our digital first and digital exclusive videos for free. In-depth explainers. The military started crumbling. Gumagawa kami ng external examination. Interviews sa iba't ibang personalities. Wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Meron ba ditong sacred cows? Bawal imbestigahan. I think journalism is a kind of activism. At rundown of the biggest news of the day here and abroad. Click, like, and subscribe sa youtube.com/GMA News for free and premium content at your fingertips. Hatid sa inyo ng GMA News and Public Affairs Digital. Dahil ito ang aming serbisyong totoo online. Fresh sounds for the new generation. That's what GMA Playlist is all about. The new sub-label of GMA Music boasts of a talented collection of artists who now get to showcase their singing and musical chops like never before. Mikey Quintos, Ara San Agustin, Anthony Rosaldo, Crystal Paras, Denise Barbacena, and Faith Da Silva. This is a new era in Pinoy music. This is GMA Playlist. Bakunado ka na ba? Flex mo na! Like your favorite Kapuso Artist Center stars. Para kanino ako nagpabakuna? Para sa kaligtasan. Kaligtasan ng aking sarili, kaligtasan ng aking pamilya at ng aking mga kasama sa bahay. Nagpabakuna ako para sa kaligtasan ng ating bayan. Sama-sama nating wakasan ang COVID-19. Always follow safety health protocols. G, pabakuna na. Tapos flex mo na. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Pagkatapos ng mahigit na 9 na dekada, nasungkit na ng Pilipinas ang kauna-unahang gold medal sa Tokyo 2020 Olympics. Ito rin ang pinakamagandang Olympic performance ng Pilipinas simula nang sumali tayo noong 1924. Anong suporta ang kailangan ng atletang Pinoy? Here is what you need to know. Sa tagumpay na ito ng Pilipinas, may ilang mga aspeto na kailangan tutukan para tuloy-tuloy ang pag-arangkada natin sa mga susunod na international sporting events. Lalo na ang Paris 2024 Olympics. Funding, proper training, allowance and benefits, sports organization, at grassroots program. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, hindi coincidence ang magandang performance natin sa Tokyo 2020 Olympics.
Naglaan daw ang pamahalaan ng pinansyal na tulong sa larangan ng sports. Pero maaalala noong 2019, nang hingi ng tulong pinansyal si Heidi Lindias sa kanyang social media account. Gastos at magkaroon ng team at manalo ng gold, medyo magastos at hindi lahat nakakaintindi. So nung time na yun yung struggle ko na parang bakit hindi nila naintindihan na kailangan talaga ng preparasyon. Kailangan din ng tao, hindi pwedeng manalo lang manalo. Alam mo yung gold. Yun lang gusto, di ba? Pero we need to prepare and we need people behind us na makakatulong para sa amin na ma-achieve yung dream. Pero yun nga, hopefully naintindihan na nila ngayon at sana matuto tayo. Ganito rin ang naranasan ni 1996 Atlanta Olympic silver medalist na si Onyok Velasco. Yung time naman namin, talagang yung suporta sa sports talaga kulang talaga. So magaling lang po yung president namin na si Manny Lopez na maghanap ng mga private sponsor. So para matustusan lang din po yung pangangailangan namin sa ibang bansa na mag-training. Ang tulong mula sa iba't ibang sektor dapat dumarating bago pa man manalo ng medalya ang isang atleta. Yan ang susi funding. It is not cheap to win these gold and silver and bronze medals. When I say cheap, hindi naman sa binibili mo yan, kundi yung investment mo para doon sa athlete, para manalo yung ating mga athletes. Mahal ang mag-training ng mga atletang sasabak sa mga international sporting events. Ayon sa Philippine Sports Commission o PSC, maaaring umabot na hanggang 10 milyong piso pataas ang suportang maibibigay para sa mga top athlete katulad ni Heidi Lindias. Marami tayong mga eksperto sa sports at saka sa sports science. Ang kulang lang talaga natin is resources. Kung makikita mo, I think this would really validate at would even encourage our lawmakers to provide more funds para po sa sports development natin. 199.5 million pesos ang pondo ng PSC noong 2018. Lumobo ito sa 1.3 billion pesos ngayong 2021. Mula rito, 750 million pesos ang inilaan na pondo ng PSC para sa preparation, hosting, training, and participation for the 2020 Olympic Games. So, makikita mo yung trend doon na kung nagbuhos tayo ng resources sa isang bagay, nagbuhos tayo ng pera, ay hindi mahirap yung success natin. Bukod sa pondo mula sa national budget, nakatatanggap din ng PSC ng dagdag na pondo mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. 5% ng kabuoang kita ng PAGCOR ang dapat napupunta sa sports development. Dagdag pa rito ang 30% na charity fund mula sa lottery draws ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Pero natapyasan ng kalahati ang ibinibigay ng PAGCOR at PCSO dahil sa energy crisis noong 1993. Sa kasalukuyan, isinusulong pa rin na ibigay ng PAGCOR ang mga kulang nitong remittance. Bukod sa PSC, may iba't ibang National Sports Association o NSA, mga non-government organization na pangunahing nangangasiwa sa ating mga atleta. Hinahanapan nila ang mga atleta ng pribadong sponsor para tustusan ang kanilang training at iba pang mga pangangailangan. It's the NSA determines that ito si athlete A, ito yung kailangan niya. So ito yung request namin. Si athlete B ko, ito lang yung kailangan. Si athlete C, mas malaki. Sa isang abandonadong bus, nakahanap po ng masisilungan ang batang nakilala namin sa Camarines Sur. Sa kabila po ng hirap ng buhay, nanatiling masayahin ang batang pumukaw sa ilan niyang kabarangay. Nakatutok si Rain Palino ng GMA Regional TV, Balitang Bicolan. Kapansin-pansin ang lumang bus na ito sa Barangay Magais 2 sa bayan ng Del Gallego, Camarines Sur. 2019 pa umano nang maaksidente ang nasabing bus na nakatiwangwang sa lugar. Ang hindi napapakinabangan na bus, nagsisilbi palang tahanan ng isang 5 taong gulang na bata na si Pungay at ng kanyang kinikilalang ama. Masayahing bata raw si Pungay, ngunit bakas pa rin sa kanyang muka ang paghihirap sa buhay. Dating niyan mamaya. Dating na mamaya. Sino sila? Kilala mo sila? Sino? Bigan ko kaya yan. Kwento ng ilang residente sa lugar, nagsimulang manirahan sa bus si na Pungay nang maaksidente at masawi ang kanyang ina. Ang pangangalakal ng amain din lang daw ang tanging bumubuhay sa kanila. Diyan na sila nagluluto. Nandiyan ang kaldero nila. Di kung anong oras dumating yung magulang,
Saka lang kakain yung bata. May gustong umampun ay ayaw man ibigay ng magulang. Kasi daw po, Napamahal na sa kanya yan. ang sitwasyon ng bata at paninirahan nito sa bus pumukaw sa puso ng ilan. Dinala ko po sa bahay, tapos inuwi ko na po dito. At ayaw na po talaga niya pumasok sa bus. Then nagsabi po sa akin na sasama na lang po siya sa akin. Nakakaiyak. Nakakaiyak po talaga. At alam niyo po yung feeling na parang hindi na bagay talaga yung bata dun sa bus. Kasi gusto po talaga niya yung malinis, yung nakakaligo po siya. Ipinarating ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia sa lokal na pamahalaan ang sitwasyon nila Pungay. Pinag-aaralan na ng LGU ang ipapamahaging tulong sa kanilang dalawa. Sa kabila ng paghihirap, pangarap ni Pungay ang makapag-aral at maging isang sundalo. Bagay na kanya raw pangahawakan saan man siya dalhin ang biyahe ng kanyang buhay. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, ako si Rain Palino, nakatutok 24 oras. Oras na maghain ng kandidatura si Pangulong Duterte bilang Vice-Presidente. Pwede raw itong questionin at iakyat sa Korte Suprema ayon sa dating Dean ng UP Law na si Pacifico Agabin. Nanindigan naman ang paksyon ni Energy Secretary Cusi sa PDP laban na hindi ito ipinagbabawal ng konstitusyon. Nakatutok si Sandra Aguinaldo. Kung matutuloy ang pagtakbo ng Pangulo, naniniwala si former UP Law Dean Pacifico Agabin na magiging mainit ang debate kung pwede nga bang tumakbong Vice President ang isang nakaupong Pangulo. Ang nakasaad sa saligang batas, the President shall not be eligible for any re-election. Sabi ni Agabin, kung pagbabatayan lang ang nakasulat, pwedeng sabihin na ang bawal lang ay kung tatakbo ang isang Pangulo sa parehong posisyon. Pero bagamat hindi raw direktang nakasulat, dapat daw alamin kung ano bang intensyon o yung tinatawag na espiritu ng batas. If there is a conflict between the letter of the law and the spirit of the law, then the spirit of the law will have to prevail. Alam natin na ang rason kung bakit linagay ang prohibition sa Constitution ay upang hindi magamit ang public funds, public property, and other resources by the incumbent president. Kaya, kung tatakbo si Presidente, even as Vice President, whether we like it or not, magagamit ang public funds, public property, and other resources. Nariyan din daw ang usapin ng succession. Kung mahalal na busy si Duterte, pwede siyang maging Pangulo mali sakaling mawala ang Pangulo. Kasi it's possible na kung siya naman ang presidente, magre-resign siya. Kung ano man ang pangyari sa kanya, considering the close personal relations between the Vice President and whoever is elected as President under his party or even under his family, you cannot avoid the influence of the Vice President. Kasi tayong mga Pilipino, important sa atin ng mga personal relations. Sa ilalim ng 1987 Constitution, wala pang Pangulong tumakbong Vice President pagkatapos ng kanyang term. Pero si dating Pangulong Gloria Arroyo tumakbo bilang kongresista at nanalo noong 2010. Naging Speaker of the House pa nga kalaunan. Si dating Pangulong Estrada naman, matapos makulong, mahatulan at mabigyan ng pardon sa kasong plunder, tumakbong Pangulo ng bansa noong 2010 presidential elections. Pero natalo. Kaya argumento ng PDP laban Cusi faction, pwedeng tumakbong bise ang Pangulo. Malinaw yung Constitution, wala namang sinabi na hindi pwedeng tumakbo sa ibang posisyon ang sitting president. Ang sinabi po ng provision ng Constitution is he is prohibited for re-election. Si Pangulong Erap, tumakbo pong mayor ng Maynila. Si Pangulong GMA po, pinayagan nating mag-congresswoman at naboto po siyang Speaker of the House.
Ayon kay Agabin, kapag nag-file ng candidacy si Duterte bilang bise, pwede na itong questionin sa COMELEC at maaari para umakyat sa Korte Suprema ang usapin. Matatandang inendorso din ng National Executive Committee ng PDP laban ko si Faction ang tambalang Senador Bongo for President at Duterte for Vice President. Pero ang kabilang paksyon na kinabibilangan ni na Senador Manny Pacquiao at Senador Coco Pimentel, hindi tinatanggap ito. Meron daw silang sariling mga kandidato na ilalaban sa 2022. Sa ngayon, isa lang din. Kaya nga, the preliminary list na lang ang tawag natin doon kasi tunay na short list siya. Isa lang. Si Senador Manny Pacquiao lang ang nandun. Presidente? Yes. Sinubukan namin kunan ng pahayag si Pacquiao pero wala pa siyang tugon. Sabi ni Pimentel, ipauubaya nila sa mapipiling standard bearer kung sino ang magiging katandem niya at ang mga pangalang isasama sa senatorial lineup. May preliminary list din daw sila ng kinokonsiderang ilabang senador. Ilan lamang dito, sina former Eastern Samar Governor Lutgardo Barbo na opisyal din ng partido, Representative Lucy Torres Gomez, Senator Joel Villanueva at Senador Juan Miguel Zubiri. Ayon kay Pimentel, sa September magdadaos sila ng National Assembly. Ayon naman sa isa pang kaalyado ni Pacquiao, ang pagpapalutang ng Go Duterte tandem ay smokescreen lamang para mailihim ang tunay umanong kandidato nila. At ito raw ay si Mayor Sara Duterte. Ito umano ang paniwala ng grassroots members ng partido. Napaka-imposible daw na yung kanang kamay ng Pangulo ay lalabanan ang anak ng kanyang boss. Sa kanyang statement ngayong araw, sinabihan ni Mayor Sara Duterte sina Monsayak at Pimentel na tigilan na ang paninisi sa kanya kaugnay sa kalagayan ng kanilang partido. Sagot naman ni Pimentel, ang sigalot daw sa partido ay internal dispute na kasalanan ng mga kasapi sa partido. Hindi raw kasalanan ng isang outsider kung siya ang kinokonsiderang presidential candidate ng insider sa partido. Sandra Aguinaldo, Nakatutok, 24 Oras. Susunod, OFW na diniretso sa hotel sa kabila ng malubhang sakit, namatay habang naka-quarantine. At ilang pinadapa ng pandemya ang kabuhayan hinatira ng tulong ng GMA Kapuso Foundation. Walang patid na pagtutok dito lang sa 24 Oras. Huwag magpahuli sa fresh and innovative content from GMA News and Public Affairs. Visit the official GMA News YouTube channel and watch our digital first and digital exclusive videos for free. In-depth explainers. The military started crumbling. Gumagawa kami ng external examination. Interviews sa iba't ibang personalities. Wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Meron ba ditong sacred cows? Bawal imbestigahan. I think journalism is a kind of activism. At rundown of the biggest news of the day here and abroad. Click, like, and subscribe sa youtube.com/GMA News for free and premium content at your fingertips. Hatid sa inyo ng GMA News and Public Affairs Digital. Dahil ito ang aming serbisyong totoo online. Likas na sa isang kapuso ang pagiging matatag dahil wala tayong hamong inaatrasan para sa mga mahal natin sa buhay. Happy 71 years sa atin mga kapuso. Ruro Madrid po, nananatiling buong puso para sa Pilipino.
Fresh sounds for the new generation. That's what GMA Playlist is all about. The new sub-label of GMA Music boasts of a talented collection of artists who now get to showcase their singing and musical chops like never before. Jennifer Maravilla, Kaloy Tingkungko, Kim De Leon, Lexi Gonzalez, Shane Sava, Mark Heras, and Seb Pajarillo. This is a new era in Pinoy music. This is GMA Playlist. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Hi, I'm Vince. I'm 30 years old. I am a degree holder of architecture in the Philippines. So I went here in 2019. I'm currently residing here in Singapore as a technical officer in a construction firm. The government of Singapore announced that there will be a lockdown. I wanted something fun and something inviting for me to be more productive. I used my Pokemon toys to design my workstation. I started being a Pokemon fan when I was 10 years old. During Sundays, we make sure to go to the mall. My parents always buy me 1 to 2 pieces of toys, and from that, I started to grow my Pokemon toy collection. Since I cannot go back home to Philippines, I tried to make another collection here in Singapore. I think Bulbasaur is the most underrated starter from Generation 1, and I think that Bulbasaur deserves more love. Eevee, I like how they managed to design this to evolve on different variations, which is very unique.
Kasabay ng pagtatapos sana ng kanyang quarantine ay natapos din ang buhay ng isang OFW. May malubha siyang kanser at malungkot pa, kauuwi lang niya dito sa Pilipinas. Nakiusap na raw noon ang kanyang pamilya na imbis na sa quarantine facility, sa ospital na lang siya patuloyin dahil sa kanyang kalagayan. Pero hindi raw sila pinagbigyan. Yan ang tinutukan ni Tina Panganiban Perez. Nagluluksa ngayon ang pamilya ng OFW na si Rachel Sagonoy na pumanaw sa quarantine facility malayo sa kanyang mga mahal sa buhay. Nakabalik siya sa bansa noong August 10 at ang kanyang flight mula Saudi Arabia lumapag sa Cebu. Nagnegatibo raw siya sa COVID at dinala sa isang quarantine facility. Pakiusap daw noon ng kanyang pamilya, sa ospital na lang ito i-quarantine dahil sa cervical cancer ni Rachel at nangangailangan ito ng atensyong medikal. Habang inaasikaso pa lamang po siya na siya ay mapunta sa quarantine facility, hirap na siyang huminga. Siya po ay hindi na kayang kumilos na mag-isa. Hindi po napagbigyan na siya ay mailagay man lamang sa ospital. Habang naka-quarantine, nakaka-video call at chat pa ni Rachel ang kanyang pamilya. Gusto ko na talaga makumpine, sabi niya gano'n. Wala nang problema yung quarantine siya kahit ilang araw pa yan. Basta nasa ospital. Doon siya i-quarantine. Bakit sa hotel pa siya kailangan i-quarantine? August 20, sa pagtatapos ng quarantine ni Rachel, natanggap ng kanyang pamilya ang tawag na kanilang kinatatakutan. Nag-iyakan na kami na siya na po, binawian na ng buhay doon mismo sa hotel sa Cebu City. Naiwan ni Rachel ang dalawang anak, isang grade 8 at isang grade 7. Balak ng kanyang pamilyang kasuhan ang ilang ahensya ng pamahalaan. Ayaw na namin may isa pang OFW na ganitong mangyari. Nais namin magsampa ng kaukulang reklamo sa pamunuan. Sa OWA po ang sinasabi po ninyo? Saka sa Bureau of Quarantine. Krinemate ang mga labi ni Rachel ngayong hapon. Sobrang devastated ang mga bata. Sobra. Kasi huli nilang nakasama ang nanay nila 2019. Bumisita sa burol ni Rachel si Administrator Hans Kakdak ng Overseas Workers Welfare Administration para makiramay at humingi ng paumanhin. We have a nurse, looking over her. Meron nga siyang roommate, merong kinausap na returning OFW then who could possibly be her roommate. But for one reason or another, ay yun nga, lumubha yung kanyang sitwasyon at umabot nga sa unfortunate situation na nasawi si Rachel. It's very unfortunate indeed, hindi ho namin ginusto na masawi din si Rachel. So I offered my apologies and my condolences to the family. Paliwanag din ni Kakdak, puno na raw ang mga ospital sa Cebu kaya hindi na pagbigyan ang hiling ng pamilya na doon mag-quarantine si Rachel. Hindi siya nalagay sa ospital. We were advised that puno ang medical facilities within Cebu City at the time. And it might not also be, it was not advisable at the time to take her there according to the BOQ dahil nga sa itong situation sa Cebu ng COVID surge. Tiniyak naman ng OWA na may mga matatanggap na tulong ang pamilya ni Rachel. Ayon naman kay Deputy Director Roberto Salvador Jr. ng DOH Bureau of Quarantine, pinaiimbestigahan na niya kung ano ang nangyari. Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras. Sa pinakahuling datos ng Department of Health, pumalo na sa mahigit 14,000 ang kaso ng COVID-19 sa Navotas City. Marami sa mga residente naharap na nga sa banta ng virus, apektado pa ang kabuhayan dahil sa lockdown. Kabilang sila sa mga hinatiran ng tulong ng GMA Kapuso Foundation. Madilim pa lang, maingay at masigla na ang bentahan ng isda sa Navotas City na itinuturing na fishing capital of the Philippines. Pero nang dumaong ang pandemya, ang kalakalan na dati buhay na buhay, ngayoy bahagyang tumamlay. Isa sa mga naapektuhan ang 28 taong gulang na si Jerry ng Barangay Bangkulasi, Navotas.
Fish worker po kami. Umaangkat po kami ng isda sa konsignasyon. Pinipilian po namin yon para ibukod-bukod. Tsaka po ibenta ng banye-banyera. Minsan hindi makabiyahe dahil pandemic. Napakahirap po ng buhay ngayon. Kailangan po natin kasi sumunod Wala po tayong magawa. Para kahit paano'y may pambuhay sa pamilya, dumiskarte siya para may ibang mapagkakitaan. Naglulugaw po kami. Tapos, tinda po sa online, yung mga frozen meat. Nagdi-deliver po. Pilit pong pinagkakasya. Tapos yung gastos pang araw-araw. Ngayon, dumagdag pa sa kanyang inaalala ang kaligtasan ng pamilya. Kamakailan, nagsagawa ng swab testing ang kanilang LGU at lumabas na 20 sa kanilang barangay positibo sa COVID-19. Marami rin ang mga kagaya ni Jerry na nawala ng hanap buhay ngayong lockdown. Bilang tulong sa mga residente ng Barangay Bangkulasi, namahagi ang GMA Kapuso Foundation ng Kapuso Grocery Packs na may lamang bigas, ready-to-eat na pagkain, food supplements at laundry essentials para sa 1,396 na individuals. Maraming salamat po sa GMA 7. Mga kapuso, sama-sama nating labanan ang COVID-19. Sa mga nais mag-donate, maaari magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Luwilier. Pwede rin via GCash, Paymaya, Shopee, Zalora at Megamart. At tutukan, lalaki arestado dahil sa pang-aabuso umano sa kinakasama ng kanyang sariling anak. At kabilib-bilib na banyaga sa Cebu na libreng pagkain ang bigay sa mga walang pambili. Yan at iba pang balita dito sa 24 Oras. Huwag magpahuli sa fresh and innovative content from GMA News and Public Affairs. Visit the official GMA News YouTube channel and watch our digital first and digital exclusive videos for free. In-depth explainers. The military started crumbling. Gumagawa kami ng external examination. Interviews sa iba't ibang personalities. Wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Pero ba ditong sacred cows? Bawal imbestigahan. I think journalism is a kind of activism. At rundown of the biggest news of the day here and abroad. Click, like, and subscribe sa youtube.com/GMA News for free and premium content at your fingertips. Hatid sa inyo ng GMA News and Public Affairs Digital. Dahil ito ang aming serbisyong totoo online. We're setting hearts on fire. Bastos ka! With the biggest story of betrayal na magpapainit lalo sa hapon. Shelo, asawa ko siya. Kinukuha ko lang ang dapat sa akin. Mamamatay ako. Ipalilibing kita. Nagbabagang luha, Lunes hanggang Sabado 2:30 p.m. sa GMA. The first time I laid my eyes on someone like you. Na-realize ko na parang kailangan ko to. Ako naman.
Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. The good thing about awake craniotomy is that we allow the surgeon to remove the brain tumor, no, without damaging the patient's brain. Kasi gising po yung pasyente habang inooperahan. With awake craniotomy, we are able to monitor po the patient intraoperatively. Yung namomonitor namin yung motor niya, napag-play namin siya ng flute, no? Yung speech, pinagsalita din namin siya. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Absolute contraindication or yung siguradong hindi talaga pwede is the patient's refusal and if uncooperative yung patient. Kasi hindi po madali para sa pasyente na gising ka at alam mong inooperahan yung utak mo. Kinakalikot lang po doon sa ulo ko. Tapos naka-fix naman po yung ulo ko, nakatagilid ako dito sa may bandang right side. And habang kinakausap ako ng mga neurologist, buong operation, kinakausap nila ako, nakikipagbiruan sila sa akin. Okay. Hindi ko po naramdaman na kailangan kong matakot. Lang po kasi is not just the patient but actually the OR staff or the doctors who can do it. Kailangan malakas ang loob ng neurosurgeon. Muling ipinagtanggol ni Pangulong Duterte si Health Secretary Francisco Duque III sa kanyang Talk to the People kagabi. Pero sabi rin ngayon ng Pangulo, kung mag-alok daw ng pagbibitiw ang kalihim, nakahanda niya itong tanggapin. Yan po ang tinutukan ni Ivan Mayrina. Hindi pa rin tapos si Pangulong Duterte sa banat sa Commission on Audit o COA. Sa kanyang Talk to the People kagabi, sinabi niya kung bakit siya nagalit sa COA nang ilabas silang kanilang mga puna sa Department of Health o DOH. Mag-issue sila ng statement
walang corruption daw at walang nawawalan pera. Pero in the process, they had already painted black the white people there. So, nasisira si Duque, nasisira lahat ang sa Departamento ng Health. At ako naman, it would reflect on me as President. That is why I was so interested. I followed it up with them. Ngayon, lumabas, nawala. Pero, ayun, tapos na. Napinturahan na si Duque ng itim. Puting-puti niya. Pero kung dati sabi ng Pangulo na hindi niya tatanggapin kung sakaling magtangka magbitiw si Health Secretary Duque, ngayon, tila nagbago ng tono ang Pangulo. Na ngayon, kung si Duque will offer to resign voluntarily, tatanggapin ko. Pero kung sabihin mo, ako ang magsabi sa kanya mag-resign ka, that will never happen. That will never happen. Ipiniliwanag ni Duque ang paglilipat ng bilyong pisong pondo mula sa DOH papunta sa procurement service ng DBM o PSDBM para sa pagbili ng mga gamit ng healthcare workers at iba pang kagamitan tulad ng surgical mask, face shield at mga PPE. Isa ito sa mga pinuna ng COA dahil wala raw memorandum of agreement. Pero nanindigan ng DOH, hindi raw ito kailangan. So they're saying kailangan ng MEMOA, but it is the position of the DOH that this is not required since it covers common use supplies. In good faith, Mr. President, funds were transferred to PSDBM as it was deemed necessary that supplies be procured immediately for the protection of the Filipino people. At sa pagtatanggol kay Duque, hinalungkat pa ng Pangulo ang ilang mga punarin ng COA sa mga ahensya ng pamahalaan ng nakarang administrasyon. Ang Department of Justice na pinamunuan ni Senador Laila de Lima at ang DILG sa pamumuno naman ni dating Secretary Mar Rojas. Itong COA ba sa previous administration, may audit findings sila. Yung dumaang administrasyon, ibig sabihin kay Aquino. Meron dito agency, DOJ, under Secretary Laila de Lima, unliquidated 6.7.44 million worth of cash advance in the year 2013. Itong kay Duque, bibili. Itong kay de Lima, nag-cash advance ng 617.44 million. Unliquidated. Nakulong na lang ang gaga. Hindi niya ma-account itong Tapos sabi nila, nag-press release na na-liquidate na raw. DILG, unliquidated 7 billion worth of fund transfers to various projects implemented under the term of former DILG Secretary Mar Rojas as of December 31, 2014. Receivables accounts accumulated to a huge amount of 740 billion because management failed to monitor the monetary liquidations of the fund transfer and the submission of the corresponding financial report. Ito, unliquidated cash advances. Sa isang pahayag, sinabi ni Senadora Laila de Lima na malinaw na misdirection o paglilihis daw ng usapan ang paghalungkot ng Pangulo sa mga audit report sa panahon ng Administrasyong Aquino. Hamon pa niya, sampahan sila ng kaso sa Ombudsman. Tiwala siyang hindi raw ito uusad dahil matagal nang nasettle at naisara mga puna ng COA at alam daw ito ng COA. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ni dating DILG Secretary Mar Rojas at maging ng Commission on Audit. Ivan Mayrina, Nakatutok, 24 Oras. Sagot naman ni dating Interior Secretary Mar Rojas, palusot at pagdadrama lang ang pag-ungkat ng Pangulo sa paggastos ng DILG noong 2014. Lahat ito ay mga palusot lang, mga diversyon, mga pandadrama lang para hindi na or malipat ang atensyon ng tao doon sa hindi nila masagot. Yan naman parati yung modus operandi nila di ba? Pag hindi na sila makasagot,
Pag hindi na nila alam kung anong gagawin, kung hindi na nila mapaliwanag, ilabas natin si Oras. Pamumulitika lang ito eh. Hindi naman ito, wala naman ito sa sustansya ng dapat na inatupag ng gobyerno. Hari man ang prutas kung tawagin ng durian, meron pa rin mga taong hindi talaga kaya yung amoy niyan eh. Bilang solusyon, may naisip na paraan ang ilang taga Davao. Ang durian, ginawang inihaw. Iyan ang tinutukan ni Tec Ocampo ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Pagdating sa inihaw, ikaw ba ay team isda, baboy o baka? Kung di ka pa desidido, may isa pang nangahamon mula sa Fruit Basket of the Philippines, Davao City. Ang nagbabagan nilang pambato, ang inihaw na durian? Lami siya actually. Yung texture niya kay kanabit ang murag yema na pastil. And wala na siya baho unlike kanang natural lang na durian. Sinugba o inihaw ang durian na king of all fruits sa loob ng 20 minuto o hanggang sa parang uling na ang balat nito. Pagkatapos maluto, mawawala rin daw ang matapang na amoy ng durian. Swak ito para sa mga nais tumikim pero hindi kaya ang amoy nito. At dahil parang durian jam ang texture nito, pwede ring ipares ang sinugbang durian sa mainit na pandesal. Nakuha raw ang ideyang ito mula Thailand na sagana rin sa durian. Perfect siya kay kabalumanta na ang kadayawan, daghantag durian or harvest abundance of kuan man na siya, fruits diri sa atong lugar. Kaya kung kayo'y nagawi sa Davao City, huwag palagpasing tikman ang durian na inihain sa kakaibang paraan. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Tec Ocampo, nakatutok 24 oras. Abangan, ilang menor de edad na nanakit sa miyembro ng LGBT plus community sa Zamboanga City. Lumabag din daw sa curfew. Sa pagbabalik yan ng 24 oras, Huwag magpahuli sa fresh and innovative content from GMA News and Public Affairs. Visit the official GMA News YouTube channel and watch our digital first and digital exclusive videos for free. In-depth explainers, The military started crumbling. Gumagawa kami ng external examination. interviews sa iba't ibang personalities, Wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Meron ba ditong sacred cows? Bawal imbestigahan. I think journalism is a kind of activism. at rundown of the biggest news of the day here and abroad. Click, like, and subscribe sa youtube.com/GMA News for free and premium content at your fingertips. Hatid sa inyo ng GMA News and Public Affairs Digital. Dahil ito ang aming serbisyong totoo online. Sa patuloy ng pagbabago ng educational system sa New Normal, asahan niyong patuloy kaming magbibigay ng inspirasyon sa mga kabataan. Happy 71 years po sa atin mga kapuso! Gabby Garcia po, nananatiling buong puso para sa Pilipino. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original
for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. I'm Kimberly Vendicho. I'm a cardiac nurse here in New York City. I'm from the Philippines, and I moved from London to the US in January 2020. That was the onset of COVID-19, if you guys can remember. I was in Charleston, South Carolina for an entire year. I binge watched Gossip Girl and Friends. This show really made me want to move here. If there wasn't COVID, you would probably be living with roommates who obviously save and not like spend all of my salaries for rent. You'll see the prices, they're all crazy low. Like it's 30% off, no broker's fee. So I moved to New York, April of this year. I really wanted to snag a deal in the Upper East Side. I told myself, when I get that apartment, I'll really make it a happy place for me. It's a very subtle touch. If you're not a fan of the show, you really won't know what team I'm trying to put into the space. In Gossip Girl, you see the characters, they live in a hotel suite. You see Friends, yung apartment nila, it's a walk-up unit. My apartment is really like the apartment in Friends, but I tried to keep that Gossip Girl hotel vibe. That show is very relatable. It's the time of your life when you're miles away from home. Really, your friends are your family, and that's what that show is about. I was a volunteer nurse for 2 years, and I was juggling volunteer nursing with BPO because, I wasn't getting paid as a nurse in the Philippines. I just needed an experience to work overseas. After that, I moved to London. Unfortunately, I moved here at the onset of the pandemic. New York has always been very resilient. Come 9/11, they've been through a lot of stuff, but they've always been able to rise back. And that's the kind of people that the city draws, those people who are resilient and willing to risk it. COVID is here to stay, but at the same time, people are really trying to bring the city back to life. And I think I'm very lucky that I came during this time. I was running through the 6 with my woes. Yeah. I was running through the 6 with my woes. You know how that shit go. You know how that shit go. Tinadyakan at pinagtripan, yan ang sinapit ng isang miyembro ng LGBTQ plus community sa lungsod ng Zamboanga. Ang mga nahuli kam na salarin ay mga menor de edad. Yan ang tinutukan ni Marisol Abduraman. Naglalakad lang ang grupo ng mga kabataan ng isa sa kanila ang biglang tumakbo at buong pwersang nag-flying kick sa nakasalubong. Napasigaw at napatakbo ang biktima habang binibidyohan ng kasama ng nanipa. Pero hindi na kontento at hinabol pa siya ng mga kabataan. Ang pananakit, nakuha nitong August 18 mula sa Zamboanga City, nakarating kay Kogan Lacuachero na miyembro ng LGBT community. Yung kaulit ko sa UK, naglalakad lang siya. So nangyari yan, madaling araw ng Monday. So curfew yan dito sa Zamboanga City, 10 p.m. until 4 a.m. So walang tao naman sa labas. Sa sobrang galit, ipinost niya ito sa social media. Ang grupo na kasama ng nanipa, taga-ibang barangay raw at karamihan ay mga menor de edad.
Ang biktima galing lang daw sa trabaho. Tumakbo na lang talaga siya, nagsisigaw-sigaw na lang siya kasi may tendency na maano yung buhay niya, mawawala yung buhay niya kung na-corner siya. Ang barangay kung saan nangyari ang paninipa, hindi nagustuhan ang nangyari sa lugar nila. Kaya hinanap agad ang mga bata. Ilan dito nakita nung Martes kaya dinala sa barangay. Doon nila nakuha ang video, nakuha mismo ng mga bata at ibinigay sa GMA News. Kayo po ba ang nagsipa sa bakla? Ha? Opo, ako. Ikaw? Bakit? Dahil sa barkada, sabi niya, tipan daw yun. Kaya yun nga ako para makatakbo ba. Ang iba pa niyang kasamahan, pinaghahanap pa ngayon. Panawagan ng mujer LGBT plus community sa Zamboanga City. Dapat na natin wakasan at tuldukan at labanan ang mga iba't ibang uri at itsura, forma ng diskriminasyon at karahasan na nararanasan ng aming community, particularly the LGBTQ plus community. Hiling nila ang pantay na trato at respeto na gaya ng ibang tao. Marisol Abduraman, Nakatuto, 24 Oras. Kahit may utos na mandatory evacuation sa lahat ng mga Pilipino sa Afghanistan, pinili ng ilan nating mga kababayang manatili roon. Ayon po sa kanila, may ilang lugar kasi roon na okupado man ng mga Taliban ay tahimik at normal pa rin umano ang takbo ng buhay. Nakatutok si Rafi Tima. This is our compound. Now you can see Mr. Jijo with our Talib guards. Mr. Jan Muhammad, where is your weapon? Show. Yes, now situation is very normal. This is our office area. This highway. This is highway. Kuha ito ng isa sa mga kasamahang Afghan ni Joel, ground commander ng private security contractor sa labas ng UNHCR compound sa Jalalabad, Afghanistan. Tahimik umano ang naging pag-ukupa rito ng Taliban kumpara sa ibang bahagi ng bansa. Yung routine namin na yung prevent, protect, and serve, nandun pa rin yun, sir. Tuloy raw ang trabaho ng UNHCR dito kaya ang mission nila Joel tuloy rin. Iba raw kasi ang kanilang sitwasyon kumpara sa Mazar-i Sharif kung saan nagpapasaklolo na ang mga Pinoy private security contractors. Sa pamamagitan ng CCTV, ipinakita ni Joel ang paligid ng kanilang compound kung saan tila normal ang takbo ng buhay. Ito, nakikita nyo naman po na sa labas. Sa labas, normal lang yung sir, normal lang yung... Ito rin yun, sir, yung ng Taliban ngayon, sa harapan namin. Yan ang akomodisyon. Kaya sa kabila ng utos na mandatory evacuation ng lahat ng Pilipino mula sa Afghanistan, pinili daw nilang ipagpatuloy ang kanilang trabaho. Gustuhin man din daw nilang umalis, mahirap makarating sa Kabul kung saan isinasagawa ang evacuation. Mga way lang po nito, United Nations lang po ang siyang makipag-coordinate sa Taliban at sila lang po ang gagawa ng anumang plano po. Sa Jalalabad noon nagtago ang teroristang si Osama Bin Laden at kung saan daw niya binalak ang pag-atake sa Twin Towers sa New York na naging mitya ng gyera sa Afghanistan. Nang magtungo ako rito noong kasagsagan ng gyera noong 2001, kita kung gaano katindi ang labanan. Ang pagbagsak ng Jalalabad ang naging hudyat noon ng pagbagsak din ng Kabul at pagpapatalsik sa grupong Taliban. 20 taon ang nakalipas, Taliban na ulit ang may kontrol sa syudad at buong Afghanistan. Sa ngayon, pinangahawakan daw ni na Joel at Richard ang tanging mga Pinoy na nasa Jalalabad, ang pangako ng mga Taliban na ligtas sila sa syudad na ito. Huwag po kayong maglala. Hanggat nandito po kami sa United Nations, kami po ay umaasa na safe at nakakaasa po kami na safe po ang sitwasyon namin dito. Rafi Tima, Nakatutok, 24 Oras. Susunod, ang paghaharap ni na Almira at Dayan ng hit kapuso seryang Legal Wives sa pagpapatuloy ng balitaan dito sa 24 Oras.
Huwag magpahuli sa fresh and innovative content from GMA News and Public Affairs. Visit the official GMA News YouTube channel and watch our digital first and digital exclusive videos for free. In-depth explainers. The military started crumbling. Gumagawa kami ng external examination. Interviews sa iba't ibang personalities. Wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Pero ditong sacred cows, bawal imbestigahan. I think journalism is a kind of activism. At rundown of the biggest news of the day here and abroad. Click, like, and subscribe sa youtube.com/GMA News for free and premium content at your fingertips. Hatid sa inyo ng GMA News and Public Affairs Digital. Dahil ito ang aming serbisyong totoo online. Watch her unleash her musical prowess. Get your tickets now to Julian San Jose, Limitless, a musical trilogy. Visit www.gmanetwork.com/synergy and create your account. Fill out the form with your personal details and submit by clicking the sign up button. Check your registered email. You will receive a message to verify your account. Open the email and click the verify email button, which will take you to the login page. Enter your login details. On the home page, scroll down to see event options. You may choose to buy a ticket bundle for the whole trilogy or purchase the ticket separately for each leg. Click the ticket option you want to avail. Read all the event details. When done, click Buy Ticket. Take a look at the event schedule. Click your preferred date and desired time slot. From this point, you have 10 minutes to complete your order. Choose your ticket carefully as all ticket sales are final. Please click Read Ticket Description for details. For the musical trilogy ticket bundle, you may choose between Synergy Pass GA or Synergy Pass VIP, which includes 3 premium items. For the ticket options for each leg, you may choose between General Admission or VIP, which includes 1 premium item. The VIP options are limited for Philippine residents only. Take note that you can only buy 1 ticket per transaction. These tickets are limited only. After choosing your ticket, click Continue. Make sure to review your order details before you proceed to payment. Choose the payment method and follow the payment instructions. Once paid, you will receive your e-ticket via email. You may also view your e-ticket through the tickets page on your GMA Synergy account. The link to the concert will be on your e-ticket. Please do not share this link with others. On the day of the concert, just click on the link and experience the momentous musical journey of the year. Julian San Jose, Limitless, a musical trilogy. Get your tickets now. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Ilang beses hinalay at hiningan pa raw ng pera ng suspect ang babaeng ka-live-in ng kanyang anak. Ang panakot ng salarin, ipapakalat daw ang mga sensitibong larawan ng biktima online. Nakatutok si John Consulta. Kita sa video ang pagdating ng biktima sa establishment na ito sa Tagaytay kasama ang pinaka-target ng operasyon. Nang maiabot na ng biktima ang mark money, kumilos na ang mga tauhan ng NBI Cavite District Office. Bossing NBI ha, NBI kami, NBI. Relax ka lang. Relax lang, kap. Arestado ang 42 anyos sa suspect. Sumbong ng biktimang 21 anyos sa NBI. Nakigamit daw siya ng cellphone sa ama ng kanyang live-in para mabuksan ang kanyang Facebook. Pero nalimutan niyang i-log out ang kanyang account. Dito na raw nagkaroon ng access ang suspect sa kanyang mga pribadong album na naglalaman ng mga sensitibong litrato at video. Ito raw ang ginamit na panakot ng suspect para piliting mayat-mayang makipagtalik ang biktima. Sobrang hirap po dahil po hindi ko na po parang hindi na po normal yung buhay ko. Sa kanya po halos umiikot po lahat. Kailangan ko pong sundin yung mga sinasabi niya dahil pag hindi ko po siya sinunod,
ayun po, nagtatrats po siya sa akin. May kakalat niya po yung mga hawak niyang ebidensya na videos and pictures. Yun po. Ginagawa niya itong sexual escapade niya pagka wala ang kanyang misis habang nasa trabaho. Nasa 20 times na napipilitan itong victim na makipag-sex dahil sa italabas nga itong video. Nagdemand na ngayon itong si subject ng pera, 15,000 pesos kapalit nitong mga nude photos na Na-recover sa suspect ang kanyang cellphone na naglalaman ng mga sensitibong pictures at mga text messages ng pananakot sa biktima. Sinisika pa namin makuha ang panig ng suspect na nahaharap sa patong-patong na reklamo. I-charge namin siya sa prosecutor's office ng robbery through intimidation or force upon persons in relation to RA 10175, yung ating cybercrime law. Hindi ko po iuurong yung kaso dahil humihingi po ako ng hustisya sa pambababoy niya po sa buong pagkatao ko. John Consulta, Nakatutok, 24 Oras. Inanunsyo po ng COMELEC na inaprubahan na nila ang kontrata para sa delivery ng equipment at supplies sa eleksyon 2022. Nakuha po yan ng kumpanyang F2 Logistics na siya nangahawak sa transportasyon ng mga gamit at supplies ng COMELEC sa eleksyon. Kabilang dito ang mga balota, voting machine at iba pa. Matatandaan kinekwestiyon ng grupong kontradaya ang paglahok sa bidding ng F2 Logistics dahil sa kaugnayan nito sa negosyanteng si Dennis Uy, isa sa mga campaign contributor ni Pangulong Duterte noong eleksyon 2016. Base sa dokumento ng mga kumpanya na tinignan ng GMA News Research, chairman ng F2 Logistics si Uy. Ayon kay COMELEC spokesman James Jimenez, ang COMELEC and Bank ang nag-aproba sa Notice of Award para sa F2 Logistics. Sa apat na mga bidder, ang F2 Logistics daw ang may pinakamababang bid. Sinisika pa po namin kuhanan na pahayag sina Uy at ang kumpanyang F2 Logistics. Pamartira na itong gagawin mo. Wala nang Sa pagdating ng mga makadato sa Maynila, simula na ang tapatan ni Amira at Dayan. Wala kasi akong ibang choice din. Kundi isama yung buong pamilya dyan sa Maynila. Ihaharap mo sa akin yung first wife mo. Ngayong magsasama na sa iisang bubong ang first at second wife. Natatandaan mo ba ako, Dayan? Posible pa magkasundo sina Amira at Dayan alang-ala kay Ismael? Maging ang gumaganap na Amira na si Alice Dixon at Dayan played by Andrea Torres. Iba ang kaba at napapakapit raw sila sa tindi na mga eksena. I'm just playing a conservative Maranao woman and who is also defending her rights as a first wife. Gusto rin siguro i-assert ng first wife na, hey, senior ako dito, so, I mean, may mga rules dito. With Dayan, makikita mo naman na nag-struggle din naman talaga siya. Parang ano nga siya, medyo palaban yung ayoko. Talagang firm siya sa ano niya, sa beliefs niya. Pero wala talagang yung pagmamahalan nila ni Ismael, pure. So, darating din talaga sa point na mag-a-adjust din talaga si Dayan. And yun yung exciting part, pag nagkaharap-harap na kaming tatlo. Dagdag ni Andrea, simula pa lang ang tapatan at mas marami pang conflict, bukod sa nakakaiyak na eksenang kaabang-abang sa Legal Wives. Thankful din si Andrea na napapansin ang on-cam chemistry nila ni Dennis Trillo na gumaganap bilang si Ismael. Unang eksena pa lang namin, hindi kami nagkaroon ng wall. Parang talagang Ismael and Dayan na agad and nakakonect na kami sa isa't isa. Like ko nga sinasabi, syempre bawat eksena magpe-prepare ka, pero pag si Dennis yung ka-eksena ko, parang nagka-times 5 pa yung emosyon ko kasi sobrang generous niya at yung mata niya talaga nangungusap. Simula naman sa Lunes, mapapanood na ang Legal Wives sa pinakabago nitong time slot pagkatapos ng 24 oras. Katatibayan, updated sa showbiz happenings. And that's it for my Chika from Home ngayong Wednesday night. Ako po si Iya Arellano. Miss Mo, Sir Mike, Miss Vicky. Thank you, Iya. Salamat, Iya. Salamat. At yan ang mga balita ngayong Miyerkules. Ako po si Mel Tiangco. Ako po si Vicky Morales. Ako po si Mike Enriquez, buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita, nakatutok kami 24 oras.
2005 nang dinala ng GMA Network sa San Francisco, California, USA ang programang SOP. Para sa official launch ng international channel ng Kapuso Network. Presenting GMA Pinoy TV. Hey! GMA Pinoy TV po. Magandang araw po. Kasunod nito, binisita naman namin ang inyong mga tahanan. Magmula noon, malugod nyo kaming pinatuloy sa inyong mga bahay at buhay. Sa nakalipas na 15 taon. Anumang pagsubok, Becoming Pinoy, Reggie Lee. Company, GMA Networking. Agency, GMA International. at tagumpay ang ating pagdaanan, asahan nyo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang balita at impormasyon. At world-class entertainment, nasaan man kayo sa mundo. Proud to be Pinoy! Proud to be Kapuso! Ito ang GMA Pinoy TV. Buong puso para sa Pinoy abroad.